Sino ba ako dito? Ano ba ako dito? Bakit hindi niyo ako sinusunod? Di ba ako ang leader dito? Marami na akong naiambag para sa ministry, para sa church. Ang dami ko ng mga pinagdaanan. Ang dami ko nang inatin ng seminar. Ang dami ko nang inatin ng revival. Ang dami ko nang inatin ng trainings. Nag-aaral ako sa isang magandang Bible school. Halos pang Latin Awards na nga yung grade ko dun eh. Tapos, nag-masteral pa ako ngayon. Dapat ako yung sundin nyo. Kung sa ambag lang sa church, ang mapag-uusapan, dapat tingnan nyo ako. Baka matuto kayong sumunod sa akin. Ang dami ko ng achievement. Sa palagay nyo ba, masasabi yan ni Paul just to encourage the people to pursue in their faith in Christ? Lalo na nung time na nakakulong siya at tinitingnan niya na malapit siyang mamatay. Sabi niya dun sa sulat niya sa Philippians, he is being poured out like a drink offering. Now, sa tingin ko, hindi yan magagawa ni Paul. He has a different mindset. He has a different approach in encouraging people to follow Christ. Tingnan natin kung paano niya in-encourage yung mga tao. Instead of using those achievements, those positions na meron siya, tingnan natin kung ano yung approach yung ginamit niya just to encourage the people. Now, sabi niya doon sa kanyang letter sa chapter 3, may mga tao kasi na they're trying to elevate themselves or exalt themselves because of what they achieve or what they do with their bodies, physical bodies. So some of them, of those people, kinonsider ni Paul as dogs, no? Kasi nga they are not doing the right thing for God. No, they mutilate, sabi doon, sinusugatan nila yung kanilang mga sarili just to show their spirituality. Pero yung kanilang intention is not pure. Their intention is to elevate themselves, to exalt themselves. Kaya si Paul sabi niya, hindi sila yung talagang kasama doon sa spirit, no? Yung the same spirit they have with Christ. Kasi iba yung spirit na meron kay Christ eh. So kaya nga sinabi ni Paul, kahit na may mga achievements siya, no? He was circumcised when he was when he was young, he was circumcised. Hebrew of Hebrews. With regards to the law, a Pharisee. Pag sinabi niyang with regards to the law, a Pharisee, in-emphasize doon yung strict compliance pagdating sa mga utos ni Moses. And then, ang sabi niya pa nga doon in-emphasize niya talaga, pagdating sa law, perfect ako dyan. Pero eventually, sinabi niya, baliwala lahat yun. No? Yung kanyang perception dati na baliwala nung makilala niya si Christ. No? Sabi niya dito, oo, para sa akin, wala nang kwenta ang lahat ng bagay kasi mas mahalagang makilala ko si Christ, Jesus na Panginoon ko. No? Alang-alang sa Kanya, tinapon ko na ang lahat ng parang basura kasi ang gusto ko lang sa buhay ay si Christ at maging united ako sa Kanya. No? Now, anong meron kay Christ? Diba? Bakit ganun na lang isantabi ni Paul, i-disregard ni Paul yung kanyang achievements, lahat ng kanyang mga na-accomplish just to know Christ? Well, tayo, pag dumating tayo sa punto na tinawag tayo ng Panginoon for a particular purpose or calling in our lives, may tendency kasi, may danger na pwede mong i-elevate yung sarili mo because of what you achieve in the ministry. And then may tendency din na i-compare mo yung sarili mo dun sa ibang may mga achievements na. Pero hindi yun ang tinitingnan ni Paul eh. Even to those who are, sabihin na nating mature sa pananampalataya at matagal na sa pananampalataya at marami ng achievement, aminin man natin talaga, no? Marami na talaga sila nagawa sa Panginoon. Hindi yun yung
pinaka-determining factor. What comes very important is our relationship with Christ. So kung pag-uusapan natin yung purpose calling, ito yung sinasabi ni Paul dun eh. Upward calling to know Christ. To be with Christ. So yun yung tawag sa atin. Yun yung direction na binibigay sa atin ng Panginoon. Now, bilang mga kabataan, minsan we are being challenged, no? With our faith even now. Kahit sa panahon natin ngayon, kahit na kabataan pa lang tayo, hinahamon na tayo sa ating pananampalataya. Now, when we look at this, ganun yung situation na kinakaharap ng Philippians. Kasi, si Paul is already in prison and he's about to die or tinitingnan niya na yung sarili niya na baka eventually ay patayin na siya. So, he has to make arrangements para sa ganun, yung church sa Philippi ay magpatuloy. Now, Timothy, na binanggit niya sa chapter 2, meron na siyang assignment. Para mag-oversee naman sa Philippi, ang ina-assign ni Paul doon ay si Epaphroditus. Kaso nga lang, yung mga tao sa Philippi, the believers in Philippi, mas kilala nila si Timothy. And si Epaphroditus, hindi pa nila gaanong nami-meet. So, itong si Epaphroditus, i-assign ni Paul doon, baka i-overpower ng mga taga-church ng Philippi yung kanilang authority, yung kanilang entitlement, kesa doon sa pagsunod nila kay Epaphroditus. So, Paul is asking them to be like-minded with Christ, no? At ganun din siya. Hindi niya tituring na mas tingnan yung posisyon kesa doon sa ipapagawa ng Panginoon sa kanila. So the challenge of Paul for the Church of Philippi is basically like this. Kung gusto nating maging united tayo, no? Para mas maging united ang church at makapagpatuloy, we must learn the humility of Christ. Illustration ko ganito. Sa Divisoria, pagpunta mo dyan, ang daming mga tao, di ba? So, iba't ibang pinanggalingan, minsan galing Caloocan, galing Quezon City, nagko-converge sa Divisoria. Pero, meron naman dung from Divisoria, kung gusto mo pumunta dun sa UN, United Nations, isa lang yung dadaanan mo para mas mabilis eh. Di ba? Kung walang traffic, wala lahat, dadaan ka doon sa may City Hall. Pero bago ka lumabas nung maging united, sa United Nations, dadaan ka ng underpass na doon sa Lagos Linlad. So kung gusto natin mas mapabilis yung pagiging united, daan ka sa underpass. You humble yourself. Yun yung idea na kung saan. Because people are diverse, may kanya-kanyang projections, pursuits. Gusto natin na mauna. Well, sabi ko nga dati, that's human nature. Yung competitive spirit. In fact, yung Philippi, pinangalan sa dating king na Macedon, na tatay ni Alexander na si Philip II, no? Si Alexander the Great, siya yung talagang conqueror no? Renowned conqueror. Now, kung sa kanilang kaisipan, win-win-win lagi, competitive spirit lagi. Dito sinasabi ni Paul, hindi. Kailangan mas ibaba mo yung sarili mo, no? 'Di ba narinig natin, sabi sa pelikulang Spider-Man na magkakaroon ulit ng Spider-Man, nakasama yung tatlong Spider-Man na mga actors, Andrew Garfield, Tobey Maguire? Tsaka si yung pinakahuli, no? Sabi dun sa pinakaunang Spider-Man, great power comes great responsibility. Pero ang sinasabi ko sa inyo ngayon, great power comes great humility. No? Kung gaano kataas na yung power mo,
yung position ka, mas kailangan mo ibaba yung sarili mo. That's the challenge of Paul. Kaya ang sinabi niya, imitate me. Imitate us as we follow Christ. Kaya sa chapter 2, papasok yung sinabi ni Paul doon na be like Christ, no? Have the mind of Christ. Sinabi niya doon yung pagiging Diyos ni Kristo, ni Jesus, pero he did not take advantage of it. Instead, he went to the cross. No? He went to the cross, suffered for the people. And then, eventually, he was resurrected and exalted by the Father. Now, take note din. Ang sinasabi ni Paul dito is to experience and to share with the suffering of Christ so that he may be able to experience as well the resurrection of Christ. Take note, ang binanggit niya doon ay resurrection, hindi exaltation. So, kung iisipin mo, even now, unfortunately, may mga leaders, may mga believers na they were called, nasa position, pero ine-exalt na nila yung sarili nila. Si Paul malinaw sinabi niya doon, I want to share the suffering of Christ. I want to be with fellowship of the suffering of Christ and the power of His resurrection. I want to experience that. Pero hindi niya binanggit doon yung exaltation. Walang space yung exaltation. Kasi yung exaltation, yung acclaim, entitlement, achievements, theology of glory yun eh. Theology of glory. Ang pinopromote ni Paul, theology of cross. Kaya nga si Jesus din, sabi niya, nung yung dalawa niyang disciples, no? James and John, sabi niya doon sa Mark, bigay mo sa amin yung position mo sa kanan at saka sa kaliwa. O, they are exalting themselves. Pero anong sabi ni Jesus? No. Sabi niya doon, kung gusto niyong exalt yung sarili niyo, you have no part in me. No? The Son of Man came to serve and not to be served. Di ba? So, andun yung idea of submitting, humbling ourselves. Kaya si Paul, yun yung kanyang ini-emphasize. Now, as we go through our life as believers, di ba, meron tayong challenges. Huwag ka ma-pressure na hinahanap mo yung calling mo for now. Compare mo dun sa iba na talagang todo-todo na. No, iba-iba yung approach sa atin ng Panginoon. Pero in every way, have the mind of Christ. Be humble. No? It doesn't speak only for the youth. Dapat lahat. Kasi ang kausap ni Paul dito, hindi lang naman youth eh. Church in its entirety. Considering the mature and immature, not mature yet na mga believers. So, dapat yung buong church ipapakita na we have the same mind with Christ. May kasabihan nga, it takes a village to raise a child. Now, sasabihin natin sa mga kabataan, sinasabi ko sa inyo mga kabataan, na learn the mind of Christ to be humble, pero it takes a community para may pakita talaga sa inyo yun. If ourselves, if us, hindi namin na ipapakita yun sa inyo, check on us. Ibig sabihin, sabihan nyo kami that we be able to show to you how the mind of Christ, how Christ-likeness is. Minsan, siguro, hindi nyo napapansin, na-enforce namin yung mga authority namin, di ba? Sabi namin, sino ba ako dito? Pati nyo ako sinusunod. Ano ba ako dito? Well, forgive us kung nagagawa namin yun. Pero we are still all in the process. Pero nakakalungkot na people will try to use their position, no, to gather support, no, to gather obedience, which is not the spirit of Christ. No? Andun kasi yung love. No? Same love na dapat meron tayo. And love, you cannot force love. Di ba? So, as we go through our lives, yung purpose natin, sabi ni Paul doon sa chapter 2 ng Philippians, shine like stars, no? In the universe. No? Parang kung iisipin mo,
ganun kadilim yung universe, pero ikaw, mag-shine ka as star. At paano ka mag-shine as a star? Through the humility of Christ. Through the cross of Christ. Kaya ang challenge ko sa inyo mga kabataan, as we go through our faith, don't be pressured. Huwag kang ma-pressure na alamin or ma-discover kagad yung calling mo, yung purpose mo. God has His own way of showing you kung ano yung plano niya para sa iyo. Now, as you go through the way, I suggest you dig deep into His Word. Para sa ganon, mas ma-feel mo, ma-embrace mo kung ano ba talaga yung sinasabi ng kanyang salita. Kasi ito lang naman talaga yung guide natin in our pursuit of our spiritual life and our calling. No? So, as a challenge to everyone, sabihin ko sa inyo, basahin ko sa inyo, remind ko kayo dun sa ginawa ni Jesus Christ. Which is, minention din ni Paul. Sabi niya dito, chapter 2, verse 5. Gayahin nyo ang ugali ni Christ Jesus. Nasa Kanya ang nature ng pagiging Diyos, pero hindi niya pinagpilitan ang pagiging pantay niya sa Diyos. Instead, ginive up niya lahat ng meron siya at namuhay na isang alipin. Servant, service. Pinanganak siya bilang tao at nang naging tao siya, naging humble siya at masunurin hanggang kamatayan. Oo, kahit hanggang mamatay siya sa krus. Dahil dito, nilagay siya ng Diyos sa pinakamataas na pwesto at binigay sa kanya ang pangalang pinakamataas sa lahat. Kaya sa pangalan ni Jesus, luluhod ang lahat ng nasa langit, yung mga stars kasama doon, tayo yun, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At sasabihin ng lahat na si Jesus Christ ay Panginoon para mapapurihan ang Diyos Ama. Now, nabanggit ko kanina, kung tayo nag-a-assume na meron na tayong relationship with Christ, tapos nag-a-assume tayo na mature na tayo, then it's about time na ipakita natin yung humility ni Christ. No, tayo yung mag-reach out, tayo yung magpakumbaba. Baka naman kasi sa posisyon mo ngayon, ang hirap mo nang abutin yung mga nasa ilalim. O kaya yung mga nasa ibaba pa lang. No? O kaya yung mga taong matagal mo nang hindi napapansin or pinapansin, hindi nakakausap. Try mo mag-reach out. Parang kawayan yan Habang tumataas ang kawayan, no? Mataas na siya, pero nagagawa pa rin niya mag-bend at hindi siya nagbe-break. No? Sana ganun din tayo as we go with our calling, no? Habang tumataas na, dumarami na experiences natin sa Panginoon, we keep our feet on the ground. So God bless you.